Papawiri Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin yung lahat. At sumayin rin. Pinamahal kong mga kapatid, sa ating pakikiisa kay Jesus, sa kaniyang pag-aalay ng sarili sa Ama, ating ipinalangin ang mga kapatid nating kristyanong pinag-uusig, ang kanilang mga taga-usig at ang mga nagpapalaganap ng pag-uusig at ang mga nananahimik at ipinagbabawalang bahala ito. Sa pagpapatuloy ng ating pagdiriwang, may pagpapakumbabang aminin natin ang ating mga kasalanan at dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad nang lubos. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyong kapasyahang inibig mong makatambal, sa pagpapakasakit ng iyong anak ang iyong sambayanan, ipagkalob mo sa mga pinag-uusig dahil sa iyong ngalan ang espiritu ng pagtitiis at pagmamahal upang sila'y maging mga saksing matatapang sa paninindigang ang pangako mo'y maasahan, sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amin. Magsiyupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel Noong mga araw na iyon, Si Haring Belsasar ay nagdaos ng malaking piging para sa sanlibong tagapamahala niya. Nang kasalukuyang silang nagiinuman, ipinakuha ni Haring Belsasar ang mga kagamitang ginto at pilak na sinamsam ng ama niyang sinabunak sa templo ng Jerusalem. Ipinakuhan niya ang mga ito upang inuman nila. ng mga maharlika ng kaharian, mga tunay na asawa at aliping asawa. Ang mga kagamitang ginto at pilak na sinamsam sa templo ng Diyos ay dinala nga sa bulwakang pinagdarausan ng piging. Habang sila'y nag-iinuman, Sinasamba naman nila ang kanilang Diyos Diyos ang ginto, pilak, tanso, bakal, kahoy at bato. Walang ano-ano, lumitaw ang isang kamay at kitang kita ni Haring Belsasar na ito'y sumulat sa pader ng palasyo sa tapat ng kandelero. Dahil dito, Nangalisag ang kanyang mga balahibo at namutla siya sa matinding takot. At ipinatawag si Daniel at iniharap sa hari. Sinabi nito kay Daniel, Ikaw ba ang Daniel na kasama sa binihag ng aking ama mula sa Huda? Nabalitaan kong sumasa inyo ang espiritu ng mga banal na Diyos. May pambihirang talino ka raw at kaalaman. Nabalitaan ko na marunong kang magpaliwanag ng mga bagay na tulad nito at mahusay kang lumutas ng mga palaisipan. Ngayon, kung mababasa mo at maipapaliwanag ang sulat na ito, Pararamtan kita ng purpura, kukuwintasan ng ginto, at gagawing pangatlong tao sa kaharian. Sinabi ni Daniel sa hari, Mahal na hari, huwag na po ninyo akong bigyan ng anuman. Ibinigay na ninyo, ibigna, ibigay na ninyo sa iba ang sinasabi ninyong ganting pala babasahin ko na po lamang at ipapaliwanag ang sulat nagpakataas kayo sa harapan ng Panginoon ipinakuha ninyo ang mga kagamitan sa kanyang templo at ginamit sa inuman bukod doon sumamba kayo sa diyos ninyong yari sa ginto pilak tanso bakal kahoy at bato, mga Diyos na hindi nakakikita ni nakaririnig. At ang Diyos na nagbibigay sa inyo ng buhay ay hindi ninyo pinarangalan. Kaya'y pinadala ang kamay na iyon at pinasulat sa dingding ng inyong palasyo. Ito ang sulat. Mene, Mene Tekel Parsin. Ito naman ang ibig sabihin. Mene, nabibilang na ang araw ng iyong karian pagkat ito'y wawasakin ng Diyos. Tekel, ikaw ay tinimbang at napatunayang nagkukulang. Parsin, ang karian mo ay mahahati at ibibigay sa Media at Persya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon araw at buwan. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Takilait papurihan ng poon man. Purihin ninyo ang Panginoon, mga bituin sa langit. Awitan siya ng papuri at dakilain man. Takilait papurihan ng poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon, mga ulan at hamog. Awitan siya ng papuri at dakilain, magpakailan man. Dakilait papurihan ng puon magpakailan man. Purihin ninyo ang Panginoon, lahat ng hangin umihip sa sandaigdigan. Awitan siya ng papuri at dakilain, magpakailan man. Dakilait papurihan ang puon magpakailan man. Purihin ninyo ang Panginoon, apo, apoy at tinik. Awitan siya ng papuri. At dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Purihin ninyo ang Panginoon, nakapapasong init at matinding lamig. Awitan siya ng papuri at dakilain magpakailanman. Dakilait papurihan ang poon magpakailanman. Magsitayo na po ang lahat. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Darapit kayo at uusigin. Kay dadalhin sa mga sinagoga upang litisin at ipabilanggo. At dahil sa akin, ay iaharap kayo sa mga hari at mga gobernador. Ito ang pagkakataon ninyo upang magpatutuo tungkol sa akin. Ipanatag ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong mababalisa tungo sa pagtatanggol sa inyong sarili. Sapat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, at mga kaibigan. At ipapapatay ang ilan sa inyo. Kapuputan kayo ng lahat dahil sa akin, kung hindi mawawala ni isang hibla ng inyong buhok. Sa inyong pagtitiis, ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo ng lahat. Sa po ng aking kasamang pari sa altar, si Father Ferds Cornejo mula sa Parang merkina, Magandang umaga po sa inyong lahat. Purihin natin at nakilain ang ating poong Jesus na Sareno. Sa araw na ito, itinalaga ng buong simbahan ang pag-alala sa lahat ng mga Kristiyanong pinag-uusig. Kaya po ang tawag natin ngayon sa araw na ito ay Red Wednesday. A prayer and fasting for the persecuted Christians. Kaya po inannounce kahapon o noong isang araw pa na kung kayo ay magsisimba ngayon, kayo dapat ay nakared. Ganun pa man doon sa mga hindi nakared, alam ko na inyong puso ay pulang-pula sa pagmamahal sa Diyos. Bakit po? Dahil dito sa ating bayan, dito sa ating lugar kung saan tayo ay kumikilos, gumagalaw at namumuhay ay malayang na ipapakita at naisasabuhay ang pananampalatayang walang takot. Kayo ay nakalalakad ng diretsyo upang pumunta ng simbahan o magdasal o magantanda sa loob ng jeep o magdasal kapag bago kumain sa anumang mall dahil tayo ay malaya sa ating bayang isabuhay at ipakita ang pananampalataya. Mabuti iyon sa ating pero sa kabilang parte ng mundo, alam ba ninyo na mayroong limampung bansa na patuloy at hindi kumikilala sa pananampalatayang kristyano? Limampung bansa kung saan ang mga kristyano ay patuloy na pine patuloy na inuusig, at patuloy na pinapatay. Iyon ang dahilan bilang isang simbahan na ating ipagdasal ang mga kapatid nating inuusig sa kabilang parte ng mundo. Ayon po sa ulat ng Catholic News Agency sa kanilang latest na pagbabalita, 5600 na mga Kristiyano ang pinatay noong nakalipas na taon. 5,600. Mayroon pong more than 2,100 na simbahan ang sinunog, sinira, o vinandalized. Iyon ang tunay na kalagayan ng mga Kristiyano sa ibang lugar limampung bansa unang-una na ang South Africa dahil sa kanilang Afghanistan's connection with the Taliban kung saan ang pagiging Kristiyano ay labag sa kanila at labag sa kanilang pinapakitang pamamaraan ng pamumuhay. Maraming rason kung bakit ang mga Kristiyano ay pinag-uusig. It could be economic, political, cultural, religious intolerance. Si Sister Gloria Cecilia Narvaez ay ikinulong sa Mali, West Africa. Tinorture ng mahigit apat na taon. Anong sala? Anong kasalanan? Wala. Nag-aalaga lang ng mga batang abandon doon sa kanilang kumbento. Nag-aalaga ng matatanda. Tinuturuan ng mga Muslim kung papaano manahe, magluto, gumawa ng bagay na kapakipakinabang na magagamit nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sa walaman man lamang rason, siya ay kinidnap, tinorture sa loob ng apat na taon. 83 Christian churches ay sinunog sa Canada in Canada alone, 86 na mga simbahang kristyano at katoliko ang sinunog, sinira, at binandalize. Kasama na dito ang St. Anne Catholic Church, Sacred Heart Mission Church, St. Gregory Mission Church, at marami pang iba. Bakit ko po ito sinasabi sa inyo? Sapagkat tunay ang salita ng Diyos sa ating ebanghelyo ngayon na ang kapalit ng pagiging kristyano ay ang pag-uusig sa kaniyang ngalan. Ang kapalit ng pagpapahayag ng pananampalataya ay ang magtiis sa pag-uusig dahil ito ang dapat nating daanan tayo ay ipapapatay, tayo ay kasusuklaman, tayo ay gagawa ng kwento ng pabulaanan ang lahat ng ito. Ano ang kapalit ng tunay na pagsunod sa Diyos? Buhay na walang hanggan. Tayo ngayon sa ating panahon at pagkakataon ay tinatawag na maging saksi ng tunay na pagmamahal ng Diyos sa ating buhay. Hindi natin kailangang lumayo. Maging saksi ng pananampalataya sa pamilya, maging saksi ng pananampalataya sa sambayanan, maging saksi ng pananampalataya sa sarili mong simbahan upang ipakita natin sa lahat na walang makapipigil sa ating pagsunod at paniniwala sa Diyos kahit na ang kamatayan. Kasali, kasama sa ating pagpupunyagi, sa ating paglalakbay na tayo ay masaktan, dumapa at bumangon upang ipakitang ang Diyos lamang ang siyang tanging magiging lakas at sandalan sa oras na tayo ay nanghihina at nangangailangan ng kanyang grasya. Sa tuwing tayo ay nakararanas ng pag-uusig, atin lamang tingnan ang ating poong Jesus na sareno na una nang tumanggap ng pag-uusig na ito at sa pag-uusig na iyon, nagkaroon ng tagumpay upang tayo namang sumusunod sa Kaniya ay hindi mapagod at hindi iwanan ng buhay sa oras ng pag-uusig na meron tayo. Kaya po mga kapatid, sa araw na ito, idalangin natin na sana ang biyaya at grasya ng Diyos ay matanggap ng mga taong pinag-uusig nasaan man sila ngayon sapagkat tayo ay kaisa ng kanilang paghihirap upang sila naman ay makadama ng tunay na pagmamahal ng Diyos at maging matagumpay sa kanilang pakikipaglaban sa oras ng panganib. Pagpalain tayo ng poong may kapal. magsitayo na po lahat. Litania sa simbahang pinag-uusig. Mapagmahal na Diyos, lumalapit kami sa iyo bilang simbahang nagmula sa krus ni Kristo. Isang simbahang lumalaganap sa loob ng dalawang libong taon mula sa malwalhating dugo ng mga martir. Ating itutugon, iligtas mo ang iyong sambayanan, Panginoon. Iligtas mo ang iyong sambayanan, Panginoon. Mula sa diskriminasyon laban sa mga mananampalataya at laban sa buong simbahan. Iligtas mo ang iyong sambayanan, Panginoon mula sa kadiliman ng mga bilangguan at sa kalungkutan ng pagkakatapon dahil sa aming pananampalataya kay Kristo. Iligtas mo ang iyong sambayanan, Panginoon. Sa matinding pagkabagabag ng pagsamba ng patago, sapagat hindi ito pinahihintulutan. Iligtas mo ang iyong sambayanan, Panginoon. Mula sa kawalang katarungan, digmaan, terorismo, pagpapahirap pagpatay at lahat ng uri ng pasakit dahil sa aming pananampalatayang presyano. Iligtas mo ng iyong sambayanan, Panginoon. Sa pasakit na dulot ng coronavirus, lalong-lalo na para sa mga frontliner na nag-alay na kanilang buhay sa ikaliligtas ng lahat. Iligtas mo ng iyong sambayanan, Panginoon. Atin ngayong itugon sa bawat pagsamo, sa iyo, Panginoon, kami umaasa. Sayo Panginoon kami umaasa. Para sa mga obispo at paring pinagbabawalang isagawa ang kanilang misteryo sa simbahan o sa anumang lugar. Sayo Panginoon kami umaasa. Para sa mga relihiyoso at mga misyonerong inihayo subalit hindi maisagawa ang kanilang misyon. Sayo Panginoon kami umaasa. Para sa mga bukas-palad na lalaki at babaeng pinipigilang maay sa katuparan ng kanilang paghuhubog sa buhay relihiyoso. Sa iyo, Panginoon, kami umaasa. Para sa mga magulang na nawawala ng pagkakataong makapagbigay ng tamang aral sa pananampalataya sa kanilang mga anak. Sa iyo, Panginoon, kami umaasa. Sa mga profesional at mga ordinaryong manggagawang, hindi babigyan ng pantay na karapatan at oportunidad dahil sa kanilang pananampalataya. Sa iyo, Panginoon, kami umaasa. Para sa lahat ng may sakit, naway bigyan sila ng lakas at pag-asa ng ating mahabaging Diyos. Sa iyo, Panginoon, kami umaasa. Sa mga pumanaw, kamtinawa nila ang kaligayang walang hanggan sa piling ng Panginoon. Sa iyo, Panginoon, kami umaasa. Amang mapagmahal, Batid namin ang pagtutunggalian ng buhay at kamatayan dahil sa aming pakiisa sa iyong anak at sa aming pagsambit ng pananampalataya sa kaniya. Pagaanin mo ang sakit na aming nadarama, nawa ang mga paghihirap na nararanasan ng iyong simbahan ay maging daan para sa buhay at paghihilom ng mundo sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. うん。 Madalangin kayo mga kapatid upang pag ang pagkain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay at pithaya sa ikapananatiling matatag na mga nagdaralita dahil sa pag-uusig na mga ayaw maniwala ang pakikiisa sa paghahain ni Kristo na way ikatuwa ng mga matiising ang mga ngalay sa langit na katala. sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Suma-iniyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Siya ang salitang katawang mo at kapiling noong ang lahat ng umiiral ay iyong likhain. Siya'y sinugo mo para kami sa gipit palayain, kaya siya'y kinalinga ng mahal na birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundi ng loob mo at gamti ng sambayan ng banal para sa iyo. Pinagtiisan niyang iunat sa krus ang kaniyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiisang kusang loob na maging handog. Hinawa kaniyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ipagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis sa na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag -ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo, at ng tanang kaparian. Alalahan mo rin ang mga patid naming nahimlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhing Maria, na ina ng Diyos, ng kanyang kabiyak ng puso, si San Jose. Kaisa na mga apostol ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa magitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuray sa iyo, Diyos, amang makapanggirihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggang. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang sa alal mo. Mapa sa amin ang kaharian mo sundin ng loob mo dito sa lupa para ng salami. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Cristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway laging sumayin niyong lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilood po ang lahat. Narito si Jesus ang lakas sa gitna ng pag-uusig. Itong kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. special na kalendaryo 2024. Maari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay sa ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kapag biyernes at linggo, alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard, entrance at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pakundangan sa tinanggap na banal na pakikinabang, ang mga lingkod mo ay iyong dulutan ng lakas na mapanghawakan ang katotohanan at ipagkalob mong ang mga nagtiis ng pag-uusig at kahirapan ay makapanindigan sa ugaling kristyanong taglay sa gitna ng dusa at pagpapasan ng krus ni Kristong kanilang sinundan bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kakaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang lupo kaming nananalangin at kami nagmamakawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumalaw na sa mundong ito. Sila magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iaharun sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman igawa ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amin. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. <clears throat> Mahal na po ang Jesus na sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. Inaanyayahan ko si Father First na magbigay din ng bendisyon at pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Yay! so